Sobrang ganda. Malapit na magpapasko at New Year ba? Bahala na kayo. Basta ganun na lang yun. Yan. Shout out sa inyo. Ang daming mga farol. Sobrang ganda pero wala tayong pambili. Ay, naku, wala tayong pambili dahil sa sobrang ganda talaga. Yun, mangutang kayo sa kapitbahay nyo para meron kayong pangutang. Ay, na, pambili. Yan ang sobrang ganda. Wow, special na siya, no? Sobrang ganda. Wow, sobrang ganda nito. Kamil ba yan? Hindi ko alam. Basta bahala na kayo. Ang ganda ng star nito. Wow, ngayon ako nakakita ng mataas. Palito ay sa itaas. Sobrang ganda na mga kagiyang. Oh, malapit na kasi magpapasko kaya madami na mga parol dito. Yun. Dami mga parol dito. Shout out na lang dyan. Mga beshi, marites, gano'n. Shout out mga kagiyang. Shout out. Gano'n. Wow. Special yun. Sobrang ganda. Yan, sobrang ganda. Wala nagsisisibot dito kung ako maganda. Cute lang. Charot. Yan ang sobrang ganda niyan. Yan. Bahala na kayo. Yan ang sobrang ganda nito. Nagpapadyak. Wow. Sobrang ganda mo talaga, besh. Sobrang ganda mo. Ay, yan ako. Yun. Sobrang ganda yung mga iba. Hindi pa na kasi umilaw. Yan ang sobrang ganda naman dito. Dito. Yan ang sobrang ganda yung star. Yan ang sobrang ganda. Sobrang ganda. At special na special pa yan. Hindi pa kasi umiilaw. Mamaya pang gabo yan. Gabi. Sobrang umaga, diba? Hapon yun pero umaga na. Yan. Wow, ang ganda ng blower na yun. Sobrang ganda. Sobrang ganda. Wow. Oh, mga kagiyang. Shout out muna mga kagiyang. Yun. Sobrang ganda mga kagiyang. Yan o. At kasi malapit na kasing magpapasko. Kaya yun. Madami na sigurong bibili neto niyan sa ibang lugar. Wow, sobrang ganda. Wow, kung gusto niyo pumunta dito, pumunta kayo. Kung ayaw nyo, wala tayong magagawa. Dahil sarili niyo naman yun, di ba? Katawan. Yan o, sobrang ganda. Wow, may bell pa talaga. Hindi ko alam kung bell ba yan, ewan ko na. Ewan ko kung bell. Iyak ko may yun yan. Yan o, sobrang ganda. Wow, umiilaw. Sobrang ganda dito. Sobrang ganda yan. Sobrang ganda na ito. Gusto kong ibili. Gusto kong bilhin. Pero wala tayong pera. No, wala tayong pera. Pumunta lang dito tayo para mag-vlog. Mga vlog. Diyan, no, shararap. Ay, sobrang ganda ng bulaklak. Mga kagiyang. Yan, shararap. Nakikita ating kasi ito muna. Basta bahala na kayo kung ano makikita nyo. Mga kagiyang. Wow, sobrang ganda. Santa Claus. Ba't kaya naging kaya? Alimutan ko na. Basta bahala na kayo doon. Mga kagiyang. Shoutout na lang, no? Shoutout. Yan, sobrang ganda. Sinisipa niya ako. Wag niya akong sipain. Baka iba yung makarap niya kung anak ng mafia boss. Joke lang, di man ako anak ng mafia boss. Mga kagiyang. Yan. Kaya magbababay na muna tayo. Babay sabi sa ting, pating, ting.